Okay, favorite namin dyan. May overlooking ng church, kaso sarado yung sa taas. Ayan. Nakuha ko ditong laptop. Yung emergency, nagilog ako after ng elevator incident sa SM Ora. Kasi, mas mura dahil walang health card sa ER pag Sunday. Bago to, ang daming senes. Nakabalik sa kami sa Pateros. Hindi namin mga pambahay ng tiyo kasi maliit yung mga vitamin ko. Damay ako. So, dito sa likod, dito sa kanya naman. So, daddy, babalikan na namin yung iba. Sana tapos na. Tricycle na kami. Pagod na kami. Actually, malapit lang. Kaso kasi yung exit. Tapos, dagdag ka na nakamaskal, naka-face ka. So, yun talaga yung nakakapagod. Kaya na sana sa exercise, kaya lang baka diba na, heat stroke, mag-irap na. Sobrang init. So, yan. Tricycle mo. Kaya natin na ay magpadaan. Si Iron Man pa rin ba yan? Iba na. Yun si Iron Man. Welcome back, Iron Man. Pagkakami mo walang ilaw. ay, oo. Pala. Naulit na. Nice. Ready na kami para bukas. Sana Ace Hardware. Less traffic compared dun sa main road. Hopefully. Dato dito yung lakay. Wala na siya. Makati na yung dun sa may papuntang Agila Polyclinic Pharmacy. Oo, okay. May Lechoslan. Lechoslan Hopya. Oo, yun nga to. Lechoslan Hopya. Tanong mo. Hindi kami nakabili sa Tipas. Ito nga. Magkano po? 59. 59. Dalawa? Dalawa. Ayan. Junction ng complex. Ano naman yan? Pagutom kami sa nagpapacheck up.
traffic na ulit. Bili kami ulam. Tuks na lang kasi busy yun. Para kasi pa ni Kuya, pinagbantay lang namin sa 4-8 hours. Dito, yan. Mandaladay, sini-sini. Tapos kainan. Sarado sila. Sarado na yung kainan. Saan? Alabas namin is west. Video. Alam ko sakto. Ano ba? Ganda doon yung dito nga din pala yung Alfombra. Oo ba? Ano din siya sa paa. Pesto. Natatanaw ko na. Katapat tinapatan nga pala nila yon. Dito. Walang hanig din sa soup. So, sa dadas na tayo. Kasi lang yung paladaanan natin for ulam ng dinner. Welcome back to Sky! Tayo sa dada, sana sila meron. Ang lente, tingin tayo ulo-ulo. Kasi para mag-lanya, bukas pa yung shift na. So, dadas tayo. Dadas! So, expenses of day. Sabi ni Master, naka 4K tayo today. Actually, may sukuli pa naman doon. Kasi gastos sa paggawa ng e-bike, yung ilaw, yung busina, tapos yung charger, bumili ka ng charger, tapos yung mga pagkain at yung mga nabili namin sa mga pinuntahan namin. Yun. At kasama na yung ulam. So yan, ganun ka gastos talaga, no? May paroler pa siya. Ayan, mukhang nakahanap ng brake. Brake na lang yung kulang. Kasi wala dun sa pinagawa namin. So, another gastos na lang. Pero pang ano naman to, 1 year na gamit. Kung may ingatan. Yung battery. Kasi yung battery na nga lang 8,000 na. Kaya ganap kami nung lithium. Kasi yun. Mas mahal siya, syempre. Doble nung price. So, kaya nagamit